Sa wakas, andito na ang hinihintay ko. Yung ito. Yan. Yan o. Yan. O, di ba? Huwag mag-ingay ah. Nabudol lang ito. Kaya, tingnan nyo. Sorry ass DJ. You can get some.
maraming salamat po sa iyo dahil sabi mo ayaw nyo magpakilala. Yeah. Ito lang po. Maraming salamat po. At kung bago lang kayo sa aking channel, ay huwag kalimutang i-like, i-click ang subscribe, at i-bell all nyo na rin. Para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming salamat po.